Let us pray. We all stand. Replenished by the food of His spiritual nourishment, we humbly beseech you, Lord, that through our partaking in this mystery, you may teach us to judge wisely the things of earth and hold firm to the things of heaven, through Christ our Lord. Please be seated for the words of thanksgiving. Good morning po sa ating lahat. Unay sa lahat po, maraming salamat. Gusto po pasalamatan ng Panginoong may kapal dahil binigyan niya po tayo ng 4 na araw para magkakasama-sama po tayo. At syempre gusto pong pasalamatan ng ating Mass Presider para sa ating closing Mass ng RCYM, si Most Reverend Leopoldo Haushan. Maraming pong salamat. At syempre po, gusto ko pong pasalamatan lahat po kayo na nag-attend po ng RCYM. Kung meron man po kami naging pagkukulang ng 4 na araw, sana po naintindihan na lang po natin at sana nag-enjoy po kayo sa pag-stay ninyo dito. Gusto ko rin pong pasalamatan yung mga committees, regional committees natin, regional council na tumulong at syempre yung mga host, yung mga committees dito sa Diocese ng Alaminos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Marami po kayo masyado, hindi ko na po kayo maisa-isa. Maraming salamat po sa inyo. Gusto rin po naming pasalamatan yung mga pari na naging bahagi. Una po yung mga nagbiyahe po para makiisa, si Father Gary ng Diocese of Benguet at si Father Paulo ng Archdiocese ng Tugigaraw. At pasalamatan din po natin yung pong mga tumulong din po sa ating mga pagdiriwang, ang ating pong 2 liturgies. Kahit po wala si Father Paul dito, palakpakan din po natin at ang kanyang katuwang na si Father AJ. Palakpakan po natin ng dito siya ngayon. At syempre po, pasalamatan natin, wala man siya dito. Hindi siya nakasama si Father Windel Vivera na siya po ang malaking naitulong sa pag-organize ng fostering para dito po sa RCYM. At syempre, palakpakan po natin ang ating mga very hospitable families na tumanggap po sa ating mga delegates. Ipaabot po natin sa kanilang ating panalangin at pagpapasalamat. At syempre po, pasalamatan po natin ang ating obispo, ang ating minamahal na obispo dito sa Diocese of Alaminos, na hindi lang nagbigay ng full support, but he likewise gave an very enthusiastic support na mula po sa planning hanggang sa day-to-day activity po ng ating RCYM Bishop Rick. Thank you very much po. At nais po nating pasalamatan si Mayor Art Celeste na nagbigay po ng kanyang buong pusong suporta para po dito sa ating RCYM. Maraming salamat po, sir. Kasama po ng kanyang mga pamilya. Thank you po sa suporta na ipinagkaloob ninyo. At syempre po yung nakilakbay sa mga pagpaplano ang ating municipal administrator, si Ma'am Emmy Lu. Salamat po sa lahat ng tiyaga. Salamat po sa lahat ng tulong na ipinagkaloob nyo sa amin. At salamat din po sa lahat ng committees na naging bahagi, lalong-lalo na po ang Tourism Office, ang mga PNP officials, ang mga poso, at lahat po ng mga nag-drive po pabalik at papunta sa mga foster families, yung ating pong mga KNB drivers, pasalamatan din po natin sila. At siyempre sa ating lahat na nakibahagi, gusto ko rin kunin ang pagkakataon na ito
para pasalamatan itong aking partner katukayo, si Kuya John Paul. Pwede palakpakan natin si Kuya John Paul na taos-puso at buong energy na naglingkod sa ating lahat dito sa RCYM. Sana po wala kaming nakalimutan. Kung may nakalimutan man kaming pasalamatan, justice sumubad. Kadagiti nagkurpurangan mi Apo, kaya't kada kayo amin, kas kuna ni John Paul, nuadamat ti nagkurpurangan mi, kaya't ti ayat yo pumaiti mang puno, nuanyaman ti nagkurpurangan mi. So thank you very much sa lahat po ng nakibahagi at tumulong dito sa RCYM 2018. Siyempre po, meron po kaming gustong ibigay sa ating Mass Presider ngayong araw na ito. Babasahin ko po muna ang text. Northern Luzon Youth Coordinating Council, the Roman Catholic Diocese of Alaminos, Alaminos City, Pangasinan, Regional Conference of Youth Ministers 2018, in grateful recognition for his spiritual support as closing Mass Presider. This plaque of appreciation is heartily and joyfully given to Most Reverend Leopoldo Haushandidi, Bishop of Bangued, ECY Chairman, given on this 9th of December 2018, the Year of the Youth, here in the city of Alaminos, Pangasinan, Philippines. Signed, Ricardo L. Bacaydidi, Bishop of Alaminos, Chairman, Regional Youth Coordinating Council, Reverend Father John Paul C. Miranda, OC, Regional Youth Director, and John Paul N. Pasigna, Regional Youth Coordinator. May we ask Bishop Rick and Mayor Art. Ito po ay gawa ng ating city ni Kawayan. This is what the mayor is promoting and I am supporting it. So this is a gift from the city to our dear Bishop Haushan. May we ask the mayor? Hindi lang po yun ang ibibigay ng city, kundi napakagandang seal ng diocese